tahanin. Nandito ngayon ako sa highway. Nakita ako ng laybay. So yan, ano ba tong motor ko? Ito yung Kawasaki z750 2009 model. So ayun, modified ng konti tulad nitong plaka sa swing arm. Yun, so medyo mahirap hanapin to, rare. Pag pinupost ko tong motor ko sa page, yan ang tinatanong nila. Tapos yun, may arrow exhaust, slip on lang kasi illegal dito yung complete exhaust. Kailangan may catalyzer, illegal dito yung wala. So ano pa ba yun, braided hose. Tapos yun, etong steering damper,
pa ba? Yun lang. So yun, yung original nito, wala siyang tapaludo dito, yung tapaludo sa ilalim. Yun lang. So naka HID siya na xenon. So tapos yung pinaka belly pan nya, ayun. Tapos jet black yung kulay nya. And then yung stoplight nya is smoke. And then pakinggan natin yung tunog. So yun guys, meron na siyang 25,000 kilometers. So ito, ayan. Yun, Koso signal light. So yun. So yun guys, yan yung motor na gamit ko ngayon sa pagbablog. So larga na ulit ako. Bale ito parang Europe version lang to, wala nito sa Pinas. Meron akong nakita isang beses yung z750 nya, pero yung yung first model, first gen. So hindi pa siya ganun kaganda para sa akin Hindi ko trip yung tsura nya. So pakita ko sa inyo kung yung tsura ng z750. Okay, yan dito. Tapos yun,